Magandang araw pong muli mga araw at mga kabaluyan. Kumusta na kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ang video po na ito ay isang late upload. Nakuha po natin nung tayo ay nag-training ng SMAW NC II sa Pbma Dagupan noong November. At ito na nga yung ating day 1 kung saan kinakailangan natin tapusin ang dalawang online orientation program bago tayo pumasok ng actual training. At saka tayo pumunta sa workshop para naman mag-prepare ng ating bakal o plate na gagamitin para sa ating pag-welding. Sa atin. Go. At yan ang ating mga ginawa sa ating unang araw ng pagpasok dito sa Maraming Brillian Minds Academy. Bago kayong nag-welding para hindi rin masayang electron nyo, mag-welding muna kayo sa scratch. Ha? Ito yung pinakaunang activity namin, ang tack weld. Sunod naman ang half weld at saka full weld. Sa demonstration na to, makikita natin si Ma'am Lislin Dumantay na siyang gumagawa ng demonstration. Ayan. Hindi na yan. Ano lang, yung operahan nyo. Konting kulitan muna pagkatapos mag-grind. Kasi ang advice nila kailangan makapagpahinga yung kamay pagkatapos mag-grind bago ulit mag-welding upang mabawasan ang panginginig ng kamay. Tatagi kami ng tagging para sa group ng plate. Group ng plate. Wednesday ngayon. So pang third week namin. Opa! Oh, ito naman sa atin. Yan. Mga vlogger na. Kiss muna. Mga araw, ito yung plate ko. Nandyan yung tack weld, half weld at saka full weld.
mapapansin nyo sa video natin, maingay. Halos lahat ng video natin. Kasi dahil ito sa patuloy na paggamit ng grinder. At sa akin naman, ito yung aking pipe. Ito naman ang aking natapos na root pass. Kasama si Sir Dominic Camacho na siyang trainer namin sa SMAW NC II. Ito na yung halo-halong picks namin in action. At hanggang dito na lamang po ang video ng aming SMAW NC II training. Ako po ay labis na nagpapasalamat sa pamunuan ng Maraming Brillian Minds Academy sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon para maging isang SMAW NC II TESDA schoolar. Maraming salamat din sa aming mga naging instructor, kay Sir Dominic Camacho at sa aming assessor na si Sir Edwin Tibigar. Maraming salamat po. At muli po, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa panonood. Thank you for watching and God bless.